Malakas na buhos na ulan na may kasamang yelo naranasan sa Urbistondo, Pangasinan. Naritong report. Sa kuha ng cellphone video, makikita ang malakas na buhos ng ulan sa barangay Poblasyon, Urbistondo, Pangasinan. Kasabay ng malakas na ulan ang hailstorm o pag-ulan ng yelo. Sinlaki ng mga hole ng tipak ng yelo. Tumagal ng halos 10 minuto ang pag-ulan ng yelo sa lugar. Maingay, tapos punta kami sa kusina ng mama ko. Biglang maingay na yung yero nila doon sa may kusinahan. Kaya pumunta kami dito sa may terrace. Pagkakita ko, marami na pong yelo. Ayon sa Pag-asa, isa itong weather phenomenon na dulot ng Israelis. Normal po yun, lalo pag malinsangan ng panahon natin. Siyempre, abrupt po yung condensation. Samantala, ilang araw nang nararanasan ng pag-ulan sa probinsya ng Isabela at Cagayan. Bunsod ito ng Shearline. Pinag-iingat ng otoridad ang mga residente na malapit sa ilog at bundok dahil sa posibleng pag-apaw ng tubig at landslide. Normal pa naman daw ang level ng tubig sa Magat Dam. Easterly sumainit na hangin ang umiiral sa buong Luzon. Kasabay nito, makararanas pa rin ng localized thunderstorm sa hapon o gabi. Kaugnay sa binabantayang low pressure area sa bahagi ng Mindanao, maliit umano ang tsansa na maging bagyo ayon sa Pag-asa. Pero nagpapaulan ito sa malaking bahagi ng Mindanao. Wala rin itong magiging epekto sa hilaga at gitnang Luzon. Kasama si Ron Alice Tritaniedo, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.